probinsya. For today's vlog po, gugulay po tayo ng dahon ng kamuting kahoy. Ayan po, ginayat ko na po siya. Meron din po tayong siling haba, yung kinuha natin kanina sa baba. Tapos meron din po tayong kakang gata. Yung unang piga po ng nyug. Fresh na nyug po yung ginamit ko dito. Ito po, nakasalang po yung pangalawang piga. Isinalang ko na po. Meron na po tong sangkap. Meron po tong sibuyas. Meron pong bawang, asin. Tapos po, meron pong tinapa. Kung gusto nyo pong ilagyan ng karne, nasa sa inyo po yun. Pero ako kasi mas gusto ko yung tinapa kasi mas malasa po sa mga gulay na ganito. Tapos po, bago nyo po ilagay yung dahon ng kamuting kahoy, dapat po yung gata po natin is kulong-kulo para hindi po nahihilaw yung dahon ng kamuting kahoy. Ganito po, halo lang po kayo ng halo pag hindi pa siya nakulo na maigi para po hindi namumuo yung, yung gata. Ayan po, nakikita nyo po, kumukulo na siya, as in kulong-kulo na. Saka po natin ilalagay yung dahon ng kamuting kahoy. Tapos ganyan lang po. Ayan po, oh, kulong-kulo siya. Dapat po ganyan talaga siya, kulong-kulo, para naluluto po ng maigi yung dahon ng kamuting kahoy. Kasi kamuting kahoy po ito eh. Ito rin po natin. Para maluto din po yung nasa ibabaw ng maigi. Kinakailangan lang balik-balik na rin. Ganyan po. Halo-haloin. Para yung mga sa ibabaw, lutong-luto din talaga siya. Wala na yung pangalawang gata. Hindi na natin ilagay yung kakang gata. Hindi na po natin kakang gata. Yan. Ilagayan din natin yung sili. Para maluto siya. Tikman nyo lang kung magluluto po kayo ng ganito. Tikman nyo na lang kung okay na ba sa inyo yung asin or kulang pa. Bahala na po kayo magdagdag. Kung mahilig din po kayo sa maraming sili, nasa inyo po yan kung marami nyo po ilagay or konti lang. Yan po, malapit na siyang maluto. Pag ganito po na nakikita nyo na parang nagmamantika na siya, ganyan po. Okay na po yan. Depende sa inyo kung gusto nyo pang iin ng maigi. Pero okay na po yan. Subukan nyo po to sa mga bahay nyo. Masarap po to. Isa po sa mga ginugulay dito sa Bicol. Na isa sa mga paborito kong gulay. Ang dahon ng kamuting kahoy. Pag ganyan na po, pahinaan nyo na po yung apoy nyo. Hinaan nyo na po. Ayan po. Magmamantika na siya sa gata ng nyug.